Rhyme, public. Ito ang awitin na sinasabay sa panahon, hindi nasasayangin pa ang pagkakataon na maisama ang pangalan sa simple naming awitin. Regalong awit to na nagmula sa aming damdamin, dahil kung wala kayo ay baka wala kami. Sa pag-awit kung wala sa aming nagsisilbi na inspirasyon sa mga bawat sinulat na kanta, ito'y inilabas na namin upang maipadama sa mga babae na nagbibigay sa amin ng buhay, upang ang mundo namin ay tuluyan ng magkakulay. At salamat sa lahat ng mga pagkakataon na binahagi nyo sa amin ang pagmamahal ngayon. Wala sana sa ating susuko sa pagmamahalan na iningatan, di sinayang at di inaaksaya. Pakinggan nyo na lamang ang awitin na mula sa puso. Ito ay para sa nagmamahal ng totoo. Kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari, ikaw ang nasa isipan. Pasensya na kung munting awit lang, dahil gusto kong magpatunay na sa puso ko ikaw lang. Mahal kita, yan ang una mo sa'king maririnig, dahil tanging pangalan mo sinisigaw nitong bibig. Handog ko tong awitin para sa minamahal ko, kahit nasasaktan ako kapag kinakagat mo. Alam kong yan ang paraan para ako ay lambingin. Masakit man ang kagat mo, alam kong ikaw pa rin. Pinapatawa lang kita para ikaw ay sumaya, para rin maramdaman mo na ikay mahalaga sa buhay ko, pagkat ikaw lang ang tinuring kong rason para ibigin ka ng tunay ng 2 taon. 2 taon na tayong masaya na magkasama. Alexandria Pulido, wag ka sa'kin mabahala, dahil di ko makakaya pag ikaw sa'kin nawala. Alam mo bang ang puso ko ay sa'yo lang to nasanay. Kaya pasensyahan mo na kung munting awit na naman. Gusto ko lamang ilabas ang tunay kong naramdaman. Muli nating babalikan ang awitin. Regalo ko ito na nagmula sa aking damdamin. Alam mo na ikaw lang ang iniibig, nagtulad kong ito na nagmahal sa'yo ng tunay. Bago ko masimulan ang awit ko para sa'yo, ako nga pala si Freak1 ang nagmamahal sa'yo. Pagpasensyahan mo na kung dito ko idadaan itong awitin na sa'yo ko lang naman ilalaan. Gumawa tayo ng kodas, diba ang pangalan Kian? Lagi kang tamang hinala na wala na ang tiwala, ang relasyong binuo napunta lang sa wala. At yung wala na ngang patutunguhan sa ating dalawa, may ibibigay ako para lang sa'yo sinta. Ang pagmamahal kong ito sa'yo ko lang ibibigay, kung ba't ang mundo ko sa'yo ay tuluyan na nagkakulay. Ikaw lang ang minamahal ko at aking sinisinta, wag ka sa'kin mawala dahil ikaw lamang si Sheena. Ang Sheena sa aking buhay nagbibigay saya, kaya sa'yo lamang ako at ayoko na mag-isa, dahil nga mahal kita at ikaw lang talaga. Salamat sa pagmamahal na inalay sa tulad kong ito, at ikaw ang nagpapatunay. At sa mga darating na araw, ikaw ang gusto ko na makasama balang araw. Ito'y regalo kong awitin para sa iyo, sinta, mapadama lamang na tunay na minamahal kita. Kasi ikaw lang yung babaeng minahal ko ng lubos, at sa pagmamahalan natin wala nang pwedeng magtapos. Laking pagsasalamat ko na ako ay mahal mo rin, kasi sabi mo sa akin, ikay para sa akin. Wala na kong ibang hinihiling sa itaas, kundi ang relasyon natin ay hindi na magwakas. Ito'y patunay lamang na ikaw ang iniibig ko, dahil sa'yo ko lang naranasan magmahal ng totoo. Humawak ka sa aking kamay at sumabay sa aking kanta. Ikaw ang minamahal ko na nagngangalang Monina. Muli kitang papasayahin sa awitin kong ito. Itong awitin na ito ay nilaan ko lang sa'yo. Huwag ka na sa'king mangamba, dahil minamahal kita. Sa'yo lamang ang aking puso at sa'yo isinara.